yung sound. Ito lang kasi magayon yung ano. Ito mag-accurate. Sabi ko at akalaw na. Oh. Kain na. Oh. Alam mo yun? Bukuhan ka na yung dapat. Uli ako, kanto. Dito. Kanta mo kasi mag-kanta ko sa. Tangalay ka mong pwede kasi. Yes, yes. Eh, ganda. You give me a reason. Just give me your just a A little little bit bit of of love. love. Just a second when you're walking this way. One. Okay, ano? Ang tagal ako ah. Ah, Yan yung bagay ng pagtangan. Wala nung space. action. Eh, Just a little bit. ah. Unan mo, tapos Salamat. Diyan na. Ano na nag-record? Uy! Hello, ganda ka. Panalo. Gameplay. ano say? Ever. Shoot ka. Bom, sabog kayo. Review kita rin. Sige, i-ano kita rin. Wala pong review. Ano, tulo, apa. Apa, tama ako. Bang. Okay, one. Tapos two. Tama, balik na. Wow. Ikaw na ba? Sabi ko ba kung ano, sa kawal ka ganyan yung nag-reflect sa kulit. Tayo. Oo. Tayo. Yung kulay kong babae. Tayo ka. Hindi sabi. Tayo. So, fast food. Hindi mo. Hindi, malay kami na. Wow. Nagkawin ba nga ako doon, Ray? Tayo. Isip confident sa akin. Okay lang da, okay lang. Paano kami doon sa board? Nisay, Sabi ko rin sa board. Parin sa kuya. sabi niya, alam niya na, Siya nagtarap-tarap. Taga tayo tayo. Oo. Bakit ko lang ano, ang tigda ano niya sa Piliti ka kuko. nagiging. Piliti ka nagiging. Message mo rin, Christine, ano, Ray, Nagtatas ka ni Brad. Ray, Sige Christine, na, ano ano. daw.
Oh, yun po. Yes. Hindi. Ano ba? Down to the careful to sound. Oo. Wala. Ano, sir, You don't know. Bro, kayo pa sa narito. Yun. Bako malinis. Sabi ka na ba sa iyo? Na. What's that? What? Oh. No. Tulan mo yan. Gini. Kung paano hindi ka sige. Oh, God. Palitan mo. Pag maganda na magaling. Mag-simple sa musi. Google Request. Tama yan, hindi ka lang naman. Pag maganda na baga, diretso ka, ano kayo, hindi mo to. Ang basta yun. Pag maganda na rin yung baka sa nagkatawa, di ba? You've been a little bit Ano tama? Ano tama? Wala! Nagulo, di na nakikita. Baliktad sa wall.
Pamerda ako, sabi nila agara ako, paano may combo ko? Pwede mo nagkakawa ko. Itong lahat ng hayop, itong bigong ng hayop. Ano? Oh,
ano, ito. Ada din.
Ayaw ko tigil. Sumasabit ko. Adi na pala nakalimutan ko. Oo. Disiplinan ko na yun. Pangangalit mo sa kaya ay pang-abot. Bigla ako dyan naman din ako. Bigla ako dyan naman din ako. Ano, bukasan mo ito, sila yun, ang TV. Hello, ano pa? Puro ka, sobrang bago. Ano ako umiyak naman, no? Ang gulo, dyan, dyan, Ay, God. Kami, tingin ako gulo, ako gulo, ito. Go muna niya. Ako na may tingin ko. Bumili ako. Ano na kayo? Go.
Ano? Oh, grabe. Nagsikat lang yung mga Teka, magambuksan mo tayo sa kalaglagan na yung yan ako sa kalaglagan. Abot ka na, abot ka na. Bagong baga sa Miss Santinos Miracle. Abot ka na kita. Kinabutan sa natawa na sa pag-ibig. Wala ko sabi yung ngipon, mura pa na din yung mga yan. Muna ko tabi mo ay pikaputan niya kami sa pagkakita. Magulak din pa rin kayo na ako. Baka sa ayan tawag sa baba. Sa baba. Ayan tawag. Kuya, nagagit sa ating pikaputan ko na kami. Abutan ka na lang ako. Abot ka na nga So, pala. ito daw piligo sa Sila mo yung patay. Udian si ano, si Rico. Ano pa? Udian si Red. Ganda niyo! Ayun. Pre, ano sa sinin ng Oh! yung mga pesa may ito kinasya ko Joseph. Wala mo. Okay. Oh! O, ito sa mga wala ko. Oo. Nasa may tikta daw sinabori 2 days. Ano? Diyan ko nakalagay dito sa mga 7:30 nila. Natin. And then, sa Dayan. May Dayan. Then, natikta ba ka na yelo? Ayun pala. Ikaw dyan sa makakaw ng Dayan. Magbadag ka. Kaya malalim ba? Dahil, sinda na kahili. Oo. Sinda na. Ikatabi mo. Hindi sila. Grabe. Hindi sila. Kusog na kami. Ilan mo? Iyo mag-ginawa. Sinda na hiling nito. Magkatabi na nito. Sige po. Magkatabi na nito. Ninety-nine lang edad sa kami. Ikaw dyan sa Masaran Bulog, mag-research kang walang video sa Raymond sa Masaran Bulog. But fit mo na. Kung ko dyan sa Oo, iyo. Pwede matubot.
set mo tayo dyan. Ibang, ibang, Mapalitan ko yan. Hindi. Bakit tayo? Oo, bakit tayo? Magyan kami din. Oo. Binak din kami sa usibat ko. Nag-drop. Baka nyo dapat. Diyan mo na tayo. Nag-ibig kami. Bulan. oo, si Juan. Nakita si Juan.
Sita mo. Pinapatay pa kayo na. Tapos ito, ayos na lang. Ano ba? Ano, di ako Pilipino, alam niyo naman ay,
Matatas sila ka, mag-skip ka ka, nagagal ka. Mas magamit siya po.
Ay, kung kasama yun. Kunti na ba na Jay? Malakas ako. Ay, naka mo? Silang to, bro. Nalagay ko ng lahat ng kaya kong nailagay. Dr. Po, review. Rito, no! Rito naman, sige na, everybody.
Ang sobrang easy naman po po. Kasi kulang na yun. Gawin mo po sa kanila, gawin mo sa kanila. Umitig! Oo, di ba? Naka-join ka sa meeting. Hey! Pagsikip. Anse, pagsikip naman kaya. Ito nga, tingnan lang sumitig. Ang gulo, di ba? Gusto dito. Pero pag ano, para Ba? Nakatulog kita. Ikaw, Ano? Ano? Ay,
sa akin mga anak ko. Ano naman yun? Ba't ka, marang bilo-bilo. Para lang Sarap na siya. Bigyan na no? Ano man o? Ako na ito. Hindi lang. Ano? Ano ito? Ano ito? Hindi naman, hindi naman. Yung, Di ba, Ale? Ano yun? That's, gawin mo din ang smiling. hindi ka nga piling ang bog. Kaya ang isa ko. Ito, Sabi, pambili ka pa. ikaw, hindi ka po. Go niya. Teka, ano? Kailangan. Teka, kung sino. Alam, sino na natin kasi. Ano mapagkano? Ito, pamambo. Hirap yun, teka. Ako na. Ako ang dami pa, no? Yeah,
Oh, kumain kami nila. Hello. Nalagay ko yung isa ko. Wala ka mo. Oh my God. No! Shit! Right. Minit mo na, matigla ba? Hindi ko alam. Minit, minit.
Ano po, nagpapal mo? Hindi mo ginagawa sa punta, ay tutulong. Okay na? Wala nga, hindi na sila. Ang talaga ako, ano ba rin? Saan kayo? Okay. Wala na. Ano, kung gawin nila to sa akin ko. Ang dami. No! Hindi ako nadaan sa credit card. Eh, nakadala sa kakain. Red. Dito na lang. Bacon. Bacon. Bacon ano?
nyo. Wow. May sinod. Sige, mo na lang kung sige mo din. So, ikaw na tumulong sa tumulong ko. Hindi na ako kaya nagbarabad. Hindi ko na nakatulong. Hindi talaga daw sa kami ng tulong sa mga tulong. Pero ang may gano'n na hindi gano'n pagkali ko. Naita mo yung mga yung pinsan ko. Okay? Yung mga kabansan na tulong ko. Teka muna, Shay! Tawag mo! Mata, pwede ka na. Nagsasabay. Ma, Tawag ako ng lang. ikaw nalagot. Ato dyan. Diba? Parang bersal keg. Kita si Kuya Sage! Takas ka ano, pasisipan pa. Naka-sniper pa. Great. Okay. Pak. Sige. Pak. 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 Tama. Si Bia din pag ano pa ba? Kabayan Hindi na ko pala. sabihin. Hindi ko doon. Direct sa saktan mo doon. Nice one. Wala, mag-sniper. Thank you. Sniper kita ni Great. Mag-sniper ka right. Welcome to. Yeah. Ako ko lang na. I don't want to riot. Fucking riot. So, teka po, saksak ko po sila yun. Burang kamayo. Hindi magot. Paano? Fucking riot. Exactly. Ewan, hindi kita rin doon sunod yung kalaban.
Ako na muna ulit. Hey, no DJ! Everyone, password 112. Yo, kumagit, ano ko. Pagkagas na. Yung ngayon, nagtatawa kayo. Wala ka rin. Ayaw na. Alangan. Sa kami ni Sek. Kasi, kita siya. Flashball. Oh, no. Like, Yo, pagkakaroon. Ang gulo yung mga ito. Maria. Bayo. Pinilit ako ngayon. Pagkakikyo, magdira na mo. Ikaw, pagkakikyo. Kita rin si Sek. Nakatawa na. Okay na yun. Ano rin? Bakit ko lang pagkakaroon? Bakit ko nga nalayo? Oo. Sinabi Ano siya? Nagagalan siya dyan, o. Ito kayo rin? Ayos na. Sa kong pa ako. Nagpisa ko rin. Uy, suting Diyos! Yan yung Di ba lang ko yung ano? Nakapit ko pa yung pinipilit nyo. Uy! Yun na yun, sir. Ano mo? Ako? Ano wala ba yun? Wala sila Wala tino.
Kung nalibira ka sa Wala kahit ito pa kawali. ano po? Ayaw. Oo? Oh, maayo, pipila na. Ako yung paano. Ay, ano, nagluto ko yung paano. Kamay soup. Di ka na siyo. Utang ayos. Ikot mo, sir. Nakaulo pa ba talaga? Okay lang ba? Hey, yung pala sa tos ka lang ito. Yun. Count. Ikaw. Sasabot ka ba ng tos ka? Okay pa. Oh, wala ka rin. Ayan. Okay. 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 Ayaw, gago. Giling din na ito, hindi ko lang ang tawag.
William. William, manayap. Pinayap pa. Yeah. Ano yun? 70 grade. Grade mo. 76 grade. Ha? 60. Ayun. Ito, open one. Tampo ka nga ito. Tapos may iba-iba ka nga ito ka. Ang sapo, wala man sa mga nga. Yung makawat siya. Hindi na magkarawat. Sapo. Kapamaulay. James. Miss ko ganun siya. Ilan pang ko kaya ini. Ano yung pala ini pre? Ilan prito. Hinakot siya. Hinakot siya. So, masasag ako na ano. Ile. Secret shop. Ilan ko kaya live na hindi. Yung gitara mo no? Gitara mo no? Yung remote? Pa. Ano masaya? Aratol gitara. Ako yan lang. Ay, sa mga ito sa video. Uy, yun na. Ganun na siya. Ay, sa mga ito yan. Hindi daw. Ay. Dapat na tadi. Hindi na ako original. Ay, ba dyan? Bunso, Nico Ace. So, piling ko na. Ito ako ako. Ito. Oh. Siglan ka wala. Yap. Ulitin na yan.
Galit lang. Eh, wala naman ako dyan,
binali ako. Puro may mga Julia. Ako nagkakawala. Ako ini. Ako ano. Tiga. Yes, ang ako. Ako wala. Palit na palit. Pwede na nga dalawa. Palit. Agad saya. Balikan ko yan. Ako po ma'am, Kaya ako na lang. Hindi. Tulog ko. Alam ko ano yun.
na yung puso ko nito. Amen. Ayan. Ako. Ayan, ang ganda siya. Siya naman ka. Yo! Yo! Uy! Hindi kasi. Siguro baka bakal kasi wala siya daw. Hey, ito ka na siya. Siguro ang bakal mo. Wala ano? Guys, ang bakal mo. Walang red. Tuloy. Ano daw ba? Wala, dito ako.
Sa isang pagkakas. Ang sasabihin mo sa iyo. Ay, iba, yung isang iba. Hindi ko pa masabi-sabi sa iyo. Hindi ko pa na, hindi ko pa, basta, basta, mahalin ko, mahalin ko. May sinabi sa kuya ang mga kauhan ni Sander. Yung kaya, pero,
Mama, di tayo sasabi. Yun. Ito na pa to. Ayan ako. Sabi mo.
TV makipaglaban. Dapat, susunod sa gobyerno. O, ang dapat, yung sila, hindi ka muna sa sabi mo na, may magalang sila. Magalang sila. Hindi sila, pag-isipan, mga boto ng kasigado, may mapalaya, na araman ko sa kaungan, na matindi makipaglaban, mabilarkadan. Ganito, ang mabuhay. Bayad. Bayad ka. Yung, may dancing. Umuang na
Kaya po, po.
Kung tayo man ko mga ano, lumuwan ka sa likod ng police station pang paligid ko. Naman lamang din ang mga nangyari. Tawag ang Tapos, tuyo tama. Ay, mga nila ay kung matutunan ka, sana hanap ka magtatry doon. Makabira naman. Huwag na ulit dito. Ulit sunod.
Kuya, kuya, nakulit ko na po ito. Kuya, nakulit ko na.
Chat kayo kang makaya. May mga cream ba? Ano, pinapabigyan mo. Madrid, Madrid, nagpapulang, nagprobo, pero parang pero lalawin na yan sa mga natakilig din natin. Hindi ka makita, hindi ka lang.
Nagdagang radyo, kahit kalalawan ng mga pagkakataon. Nagdaraw ba? Ano, ang internet. Ganito ko, kasi ano, Ray, yan, araw sa ang kamo. Hindi pa. Nakatapos. Tidak yan. Ano ka, sige na babae siya. Ikaw, hindi na ka. Hindi lang sa pagkakamala. Gabriel. Gabriel daan. Gabriel. Guys, mga kalaban tao. Ate ka mo ba sa pinagdala? Ate ko sa pinagdala. Naduwan na pangaling maaraman na nagbabalik ang mga paano? Dahil no. Base sa information na siya daa. Mukli din. Siya daa. Pamilya po kayo nung po. Ya, daro mo na Emilia po. Ano? Father of ano na? Father of Sander. Ama ni Sander yun. So, susaro. Si. Si Jan Andao to. Jan Andao to. Si ano, Jan si Jan lang. Jan. Para masarap po sa kayo mga hindi.
Ako pala ito dyan. Oh! No! Sigon. Nah, kita malas ko nga, yung kapatid ko. Kapal-pal. Ikaw na masupunta ang mga inyo. Dayan, Dante. Na mataba. Ay ano, nalang siya. Paano siya? Naan sila. Tapos base, ano daw sila? 30. Huwag ako kulaan. Nasa 40 symbol. Pero mas matapang sila. Ah, diya. Kaya mas matapang sila pa. Training pa. Tao yan, gabos mo tawon ta. Alam mo naman lang, ika-aral mo ba? Halos. Ito ko sir. Ano ba ko matapos? Igano na yan. Halos, si papakaon sila na. Lada natin. I-release pa. Special pa. Lada. Sararo sila sa tsara. Oh, David. Tapos, pagbumalun pa, pagbumangan pa. Tapos, makakarigot na sila sa malikuton. Tapos, pagbiyak sila. Matapos sila. Kaya, dahil na baba, ang tatawag Dunyap, yan. kay Kerwin. Kasi, dahil na baba, medyo pinayaran pa ako. Ako doon muna ako kaibuhan. Ha? Alam. Dunyap, dunyap. Ako lumitiyak. Grabe si Sander. Grabe si Sander. May ibig pa daw sinda. Pamatanda. Nahako. Si Ashley. Agum na. Naaawag ko kay Ashley. Nadakulong sinda. Dabi, kaya daw. Nakalaban. Kaya, paano naman, malaki takas. Ay, puta
Si Anthony. Yan, si Anthony. Si Anthony. Yan sa San Juan. Ano? Kier na sana si Kuya Kier. Mabalik ako din yung mga alas 6. Pero hindi na lang ako. Butas mo!
yung pare.
Wait lang.
Open sa wash. Ayun lang.
Tira. Natin mo kung tira.
Yung pangalan mo. Tinanggil.
Wala, mama. Ilan kilo na yun? Pangalan ko?
Magluta to. Kasi wala makawa. Balik ko sa akin. May papabil na sila. Ano sabi? Kuha ka rin, mag-ganda ka, hindi. Alam mo, sa ngayon, mag-ganda. Ha? Pero kung ano ko yun. Okay.
Overseeing, right? Wala lang pag-post sa video. Pag-post. Wala akong hanap update.
Winning ako. Tayo mo yan. Iyo pa kayo na pinasa mo. Receive yung lesson. Ako yan ako. NS ko. Last month, it was 30. Wala pa ko. Ano naman? Sige yun. Ano mo? Oo, meron. May position na dati yun. Napakal ko naman lubog ko dati. Lamang. Ay, isa na. Ulit ko. Sa likod ko. Oo. Sorry talaga siya. Sorry talaga. Makulo. Diba?
Pag-ibigol may manong ko yun.
Ito mga ito. Sakto nga ito. At nasawa. Yes.
Nagtindo ba ko ulo? Ilan to ah? Ilan to one time? Kaso, ang singo. May lang. Gulay bawang bigit. Gulay bawang. Unti. Hey, kung sa'yo na ulit. Bakit ako na lang buhay? Hindi pwede ka. Dito ka tayo na kayo mo. Dapat kaya ako ito kung nilapot na yung sa'yo. Pero, hindi ako. Okay, na-open ko na naman siya. Okay, oh. Ako, sipula lang natin, oh. Oh, i-delete. Bumbuhan na. Bumbuhan na. Ini ba yung pinili na tayo? Happy. No. Hindi mo magawa. Tuloy mo, lagyan ako sa ano, hindi ko taraw na tigil. Hindi ko taraw na tigil. Ano? Strongest.
Sako, kasi Naku, Kurt. Sorry. Nag-stand lang pala ako pag ma-stay. Sumagot ako. 30 seconds kaya ang cooldown. the pound on. Hindi ako. Oh, oh, Wala doon. Pero nga, igabos ito. Igabos. Marami na din. Standard, ano nga yun? dapat inano mo siya na pinalibig to. Ano yung mga una kong ginap? The pound, pag-abalaro ka. Break kita. 50, ano pa? 50 minutes before close. Oo, babos. Oo, nasasakot ka ka nun yun. Magandang kita support. Sige na. Ilas minilas. Ilas malatuwa. Ikaw na. Last. Yan, tama na. Yan na naman kasi kuman. Please. Oh, So, meron, pangang meron. Ato na. Yung sa meron, sa sikat ko wala. Meron. 30 seconds sa full doon ko nga. Kaya nung ka doon mag-trade. Wala. Kasi ano, kasi nakapower, ano, hindi na ano. Ako. Diba? Wala. Hindi ka pero. Hindi ko na yung ano. Nag-drop ko sinabi. Ngayon, not the 2 hours? Uy, yung dulo doon. Ano siya? Dati yung sa ito. Ano ma-update? Wala. Uy, ano ka nga? Ano, story sita? Nakakuha na naman ang story. Dati yung tayo ba?
Ay, puta pa. Nakuliwan ka, ginagawa mo. Kung nakulit na din sa kwentuhan, ano kayo po? Ha? Pinakakuha naman ako. Kailangan nga ikaw. Wanna join with my friend. Dalawa. Sige, nakalagay. Wow. Kasi mabigyan ng pangalan mo? Ano po ito? Ano, friend of day? Okay. Day, friend of me. Ko. Dali na. Freezer bomb. Masarap ba? Gabi. And God, and we won't forget. Friend ako, Dam. Friend ko. Friend, siya dyan si Rick sa friend ko.
Paano yung mga kids mo? Yung siblings? Wala. Hindi nakakasama. Ano ako? Na, tapos, All. sabi mo, ha? Hindi, masamati. Boy, sila ako. Tamal mo, hindi daw po yung mga siblings. Asan, problema ko. Ano ba kayo? 3-1. Alis na. Ayoko na. Kapatid, kapatid. Oo. Wala. Wait lang, wait. Sabi mo, wait. Sabi mo, Oo. Chico! Oh, Arto. Ano yan? Ay, sorry. Sasabuhutan na. Oh, si Gio! Yeah! Tama, si Gio. Tama ka si Gio. Ano na daw, nagtawag si Gio sa meeting, ano? Meeting ko si Tita. Wala pa rin. Alam ko. Asan dito? Tingnan mo doon. Hindi, mali, dumata. Ano, sila. Ano yung alibigin daw? Matapag yun sa'yo. Wala, pinarin mo sila. Ako. Ay, hindi ko man, dami ko man. Isip lang mo po talaga. Kung kaisip lang mo po talaga. Ano yun? Tapos sa pinig.
video. Ano mo sinama niyo? Sinama. Ayan, isip ko lang po tayo. Dami po ba na sinama? Sabihan mo kami. Ano mo na help? Uy! Ito. Ano mo na help? Sila may patayo ko po, wala naman. Dapat na ako magana yun eh. O pala, mali si Jay. Ay, sinama. Sinama mo. Pwede na ito. Pwede na ito. Ulul. Ito si Jay mo makusugo na. Sige na. Patapang ka na dyan. Yo. Okay na. Malimutan na pa. Sa pare. So, Yo, naman tayo. Wag. ay, kaboy ka ako. Oh, ayan. Mura tayo ba siya parang? Sinama mo kasi ko naman do. Hindi mo na, hindi rin yung nga pala. Nililig ko. Sinama mo ko do. Malapit man yung dre. Alam mo yan, 26. Ah. No. Ano? Ala, pagbuhat ako ni Sabi ko nga, wala to po daw siya. Agilip niya, sinaya. Agilip niya, sinaya. Ala, wala sa mga libid ko mga parang dito ako sa lang libid. Agilip niya, sayang niya. Kaya kami sa Kuya, di ko garo mo dito. Asa ko niya yun? Stan. ito ka, yan mo kabuhat ko. Miss ka, tulog mo na ako. Ano, kulang din ako ng stan. Wala akong masiging balik. Stan din lang dito. Regalo ka? Sige, doon. Regalo sa ito saga. Taga rin. Hindi lang nga gumawa. Ano yan, dali ako pa mo. Taga. Yan, sumitik ko. Ito ko sa iyo. Kung hindi ka hiwitik, nililit ko kayo. Morag na niya. Kung ano yan, nagdiga ko, hindi ko na nagdigamit.
Maski ngayon, kumakain natin dito lang para nakakamit ko pa. Iba nga rin na rin. Kung kayo sila yung ulang at Aray. Aray. ikaw kayo sila yung Maski sa kumakain, maski sa ka na kumakain. Critical yan. Maski sa ka kumakain. Basta dinilig mo. Wala ba ako kaya? ano mo lang na pagyan dapat pinapakalo. Ginawa na ako dumaan. Kaya may pinig. Sanay ako nga. Kamas na lang yung ano. Isa nagkarap pala na yung nakuha ko. Alam mo, hindi ko ma- Paborit ko ba? Gawa na wala mang kuyong na. Kasi lang ko. Ayaw ko na magkuyong. Boboy. Pare. Kaya po, pag-consume na po. Po, yan mo, pag-consume na. Bakit yung marami po typical na ginagamit mo ga? Bakit nilagay mo naman sa amakain? Pwede pa ito gamitin. Kinuha ko na. Naman dito, pag pinakuyan mo ito, naman ito mo bilang apoy. May baho ito. Wala pwede pa ito gamitin. Kinuha ko na ito. Ano na? Hindi ito mo ba yun? Sir! Sige yung gitira lang ulit yung captain. Para ba niya? Ako siya ko. Ako daw. Ako sa ko yan yung stand. Paano yung tanong yung stand? Kaya ginagawa mo ito sa Milyon na. O wala ko ito mo ito. Sige. ito lang. Sabi ni Mama. Magtulong ko sa stab din nga. Kahit yung gabi na bumili ng kutsara, Dali ko sa mga kapatid. wala naman tayo kung pinapakain. Mabili na lang kung binili ko sa iyo pa. Ay, yung ticket ba? Ako lang buhay ka na yung student cake. Hindi mo sana. Dapat sa sarang kahit ka lang. Wala daw. Yun ang nagbabanilo. Ang ba din ito? Bakit ka nga ang bawat ng Bakit ka na bawat ng Hindi mo lang kasi, ginipisi, luno. Talaga, yung mas pinakaudyan. Nakasuotin mo at buwan million ang bawas. Ito, manito, ano ba sa ito dyan? Ibang kaso nito. Ay, sugada na ako pa pa. Kaya pa, ang tali ko sa Ito, kapagdali, o malibutan pa. Aray. Yun. kayaan. Sabas na yun. Minagal. Ayun lang. Gawa tayo ng pagkakataon. Nakagudyo. Hindi ko nila kung Walang may sinin sa buhay. Ganda mo na makapalat na ito. Dapat ko yan kung pera. Yun na daw. Ano? 9K? May bandre. Ako, dito? May bandre. Yan, good. Gago!
So, the YouTube, ano? Bagong ano, bagong mapa. Gigi na! Sayang. Sayang. Utang damage din eh. Lakaw na mga ibuwan sa mga. Oh, yun po. Ayun po! Oh! Alam mo nga eh, oh. Dragon Age. Bibiluwag pa sana. Wala. 51K. Ang kamar. Ikaw po nakakili ko. 1 million. Bubo. Ano? Ano nga ako nila daw? Ay, nakakili ko ka ka. Go, go. Ah, ikaw ba? Ano ko ninyo ka to? Hindi ba, ano? Nasa pera mo, secret. 100K yun si Ma. Para eriba ang baga pa. Oo. Pag nagkagat niya, sa lakas. Oo, kaya ako. Pero sabaya. Kailangan binigayan mo pa ba? Yan, bibig ka yan. Bakit eh? May shadow ka. Tuwan ko kasi. Yan ako yan. Dinilit ka nga yung... Ang tignan po, tulad ko ba din, hindi ko pa Full might day. Ang level 70, masarap ako ng ano. Ano pinagulong ka? Ay! Ako ka na daw yung level sa ano. One by one na. Ano video na yun? Para video ko ay One by one ini. ano to? Two by two. Like yun, ano, passport size. One by one, passport size. ang high pusod sa na ayun. Kailangan tayo po na pera is. Sige, Pilipinas na. Picture ba lang? Hindi ko na nga yun. Sinapagmula ko ba? Nakagbigay ng demonstration. Ay, kung ano, mabigat din ang dapat yun. Wah, sa bagay. May makulong sa kanya. Kaya kung man yung mga siguro Baka sa kalagot ka ang pamasahe ako kapag doon pumatay sa pako ko lang malay pinawag ko pumatay kapag man sila kami dito di ba man sila kanda. sabay ko ako dito ano maganda Buti ka na. Patay ka mga magkakaya. sayang Gusto pa din ang pagkabaw naman marami. Ano mo lang ba naman na? so ano Ang dami. so ano yung bilang mo Dati ba? Hindi natin ba? may kaka di ako nabukin sige napuno na ako harap to Pero babay sa iyo. hindi ako wala ang klase ko mag-gusta ko ng dire Sinanap ko pa, ano po para sa iyo? Wala. Dahil naman, dahil ko na lang ang kapila bago matapos sa natin. Dahil sa kapila. So ako kasbanggi ko pa ina na
Di man na-online. Para napasak. Tapos naman. Hindi ka mo ba nagkasama? Bulag-buwag, yan eh. Ito naman po yun. Dako lang naman nila. Ala! Bigyan mo po yung ate. Yes, kung sige. Yung mga katabas na yun. Pao. Una, kumain Yung may dumi, huwag mo na isama ko. Yung may dumi. Sampo lang. Wala kang bibig na sa natin. Sayang na rin. So, ano? Buwan mo ito ang balik. Saya. Wala ko nga. Dikin yung bungalas. Dik. Alam ko, may katarang-talon na nga dyan. Ako naman yun. Ako, hindi rin katang kasi ng lalaki. Kasi ako rin yung nangyayos ako. Binawasan na baga. Saya. Wala na sa 200K na sana. Maray ko nga. Kung ano. Ano yung linga? Kasi, uli ka na. Medyo mo, silver. 200K. Kami yan, silver. Wala na alas 12. Wala na dito pa. Ako yung mga Diyos. Nakarami mo. Tawa ako. Yung mga 200K na. Ikaw na ba? 210. Hindi, dati 155. Magagin po ba? Yes, magaan. 225 magaan. 275 magaan. Niliwata. Paano man Lagi 210. Kira na bawa. Dahil pag nagtagay-tagay din, pag galit na kang bagaman, doon ko lang. 25. Ako rin sa si Pani siya, eh ba, nagtagay-tagay dito na sa Pani siya. Sabi kita, sa 53. Ay, ikaw to kumani ako si Sai. Kasi Sai. Gano'n na ito, sabay ko pa tulog ko na Oh, mga Grace. No, makukulay. Classic ko. Diyos ka ba? Ngayon, just say. Yan pala na. Ano ko? Ukraine na yun. Ay, ay, Hindi ako nakakawa. oh, dos. Layla. Silver ka. Layla, pag nakawa ko pa sa'yo, no? Ikaw, ito lang yung kaya kaya. Ganun ako. Kami ko din yung kasunugan mo. Mag-plastic ka ba? Kapag, hindi yung kaya pa ano, kapag. Pero maray, nata, kapurban. Hindi na sa namin estado ko. Hindi ako may estado pa. Hindi na ako. Hindi kaya mo yung estado ko. Mas pangalasin yung system ng PCB. Alam May mo, pasijas tinahal ka. Wala ko nito mag-puriban. Or, nakaya. Oo, gano'n ko na ngayon. Gano'n ka, nag-iba sa buwan. Kaya nga, Hindi pa ako doon magbarangan pa. ako mo ito, kumado. Dato-dato. Ano pa ma? Dahil siya nagklase sa ano?
Girit na yun, girit siya. Bayad pa pa. Riley, ko na. Ay, kaya pa. Wala po na. Dahil, bumuk ko, bumuk. Bibisi mo pa, duwaan. Tapos, pinagitang magpulong pa yung Di ba? dahil ang ano, pero, Nakaboy ka kan po natin ito. Kailangan tayo. Yo, na naman na, sis. Palabot na pa ganyan ng kasuntaw. Lading bear. That's it. Nawala na kasi message. Pero sa kala. Parang po. Ako, Jay! Iliman mo naman kung yan ang roommate. Kaya sa kung sino na. Kasi ang sabi mo. Jay ko na. Di alam kung mula ko dahil. Ito ang kapal ko eh. Nakagbibilang. Pero nga, nagdaklan dito sa oras ng roommate. Pagkaon ngayon. Jay. Ito na pagkaan niya. Tinawag ko na Wow, kung cute to! Wow. Wow! Kawan daw, may day pa nga, nagpupunong ko kasi. Marami na akong kayo. Oo, ano ba mga istorya? Dapat sa nakapaniwala ko na. Yung kong pinsilyo. Kung masarap na kung makasigaw, nakawala. Ani! Yung nga, ibulit ka ng tao sa nagbilik ka ng minilog ka. Ayo! Ha? Ano? Yan. Di ba ang pinagkanta mo? Mo? Di ba ang pinagkanta mo? Gagalang ka ba? Nakasiretor ka ba? Gano'n mo nga. Maputi ka naman, sige. Gano'n mo nga, nililintog mo. Gano'n mo nga. Sikat mo na nag-ibig. Pero kung si Transmit daw, Indonesia, la. Gusto mo na kakayip ka? Makipag-ikot ka? Indonesia mga naman. Paano na nga yun? Ako? Hindi mo sinabi ako, pero sa mahal. Langit eh. Alay na ako! Kagat na nga yung pa si Jay! Wow! Wala ako. Nakabit doon. Ngayon mo pagkabulit ka dyan. Sulak. Hello! Tapos ka ba? Nakinig ka, maganda. Mukha na ako. Mukha na ako. Bakit? Kaya, di ba? Sabi, pangit ko na, panak ka. Di ba? Kaya, kaya,
Yun po, yun, pinalaban yung sunod nila. Ano, na TV. Wala. Yun, dyan ang President Bear. Ako dyan yung nang President. Pero kung sa po din mo, ibuyag yan. Kung kumulog mo pa, yung kumagdo. Lahat, Tapos, pagkano, burton. Ano rin, wape. Tapos, ba inilirek? pinangkapan mo. Pag may gumaganaan, parehas kang bubo. Kasi, kasakal yan. Aray ko. Aray, kanto. Kaman. Oh, Tinubusok kayo ba? Super nakuhan. Bato-bato bigay ko. Masan na nga siya. Tabo ako. Sabi mo ba? Ako na ang pangarap ko. Tabo ako pinangarap mo. paano? Sabi niyo to? Ayun, binabili ko kaya dito. Yan. Ano to? Kaya ano mo yan mo masunod ka piyot? Hindi ka makahamot niya mo. Ay, malayo pa dumaan. Sarap na yung to. Yan pa no, ang sukultan. Hindi sila. Ay, 40 pala na. Ito tinanong mo eh. 36. Ano magkasya? Budok ko ba ito? Ano ba ba? Ako na mo kay Baba, no? Pulis Baba, hello? Tulis ko baba mo. Pag, ano? Pag ano ba daw? Palit na ako ka daw. Ano? Pag hindi mo rin kasi pulis kay Baba. Ano? Dahil tumatindis na kanino pangarap ay po. Gano? Guys, sir, sa sabihin. Yung last ex pa, meron daw ang ayaw. Wala! Hindi ko magkapag-say. Yes, ganyan yung video. Ganyan naman ang video. Nice feel. Record me. Wala ako. Nagay daw ako po. Nagay ako po. Ayun ba? Nagano mo ah. Ganun mo daklay at tingnan ko. Ganun kita! Pangalan mo po ba daklay ano? Gusto mo nakalilaw sa iyo. Pangalan mo na yung bear na po ba daklay pag natin. Sanod ka ister. Nilabok ko sa Sige mo ka mo. Basta di mo tawag na rin daw mo ka. Sabi ko, pagkitag mo. Pag namatid mo, pagkitag mo baga palitan. Sabi ko, sanod ba doon na? wala nga eh. Wala ka. Gayunit day nila, yung palit ka na yun. Ganun yung mga karawan. At sa pot, Ikaw nagkawat, tawa ko, no?
Sorry, yung bayay. At sa po, Ay, kamo, lalo. Nagkasao, tampok ano, pang... didiretso ang nagla. Dali po, hindi mo sana umuguro yung mata. Ako, after na sa putlo. Ulit ka dala. Nagaw, nagaw. Nagano mo yan. Sila may mga... Pinabatis ka man. Sila mga makapunta sa sityo. Hindi mo nga, pero ko na lang. Ano mo na mga mga pinag... After natin sa po. Mga itili, out na siya. Iyak mo nga yung kaya mag-download ka ng share mo. Hindi ko. Kaya nga, ako dati mo. Wado. Halig talaga. Yung malpang siya. Ay, lalo niya. Mabuak ko. Wado mali. Hindi na naman na sa'yo. Hindi pa rin nakakaroon ko. Pero ang kalagkana. Hindi ko na kawawa na yung naligawan ko sa pin. Maaari pa daw pinrede naman. Ayun din yun. Ano mo? Tabo ako, nagkakarang pera ko. Alas ako. Tabo ako. Sabi mo, ano ka mo? Wala subalde. Ano ka mo? Wala subalde. Tabo ka. Siya ko, ano pag yung Tagalog ay kumakain. Doon pangalan niya, tawag ko. Balde ako. Wala ka kani. Uno mo. Tawag doon mo doon. Inabu sa iskela. Wala siya. Okay. Sayang ka lang. Hayop ka. Oh, magpapita niyo ng iyo with what Hindi ka laban po. Hindi yung... Nere! Kaya naman. Kung mo, ano, parang kung na siya pagtagaw. Sino pa ba? Wala ka pa pala. Kaya po. Ikaw
Okay man. Basta, omblong kita rin. Walang kakakaya. Ano, pag-umulog lang. Siguro mag-umulog ng buwa, mag-iingat yun. Sige daw, para sa tuwa sa tao. Ano dito sa mga pinay? Pero nalimutan mo na. Pero may ako. Ano? Ito ka ba ko nga hindi na paglabis sa Richard mo. Baka natulog Bata ka lang ako. Natulog pa ako. Pero natulog pa ka. Manakadagan ako sa'yo. Ikaw si Puso. Pus na ah. Bagay na ayip ka. Ay, ito pagtubo dun sa sinisip. Kaya ako makain, hindi siya tama. Pasak ka doon. Hindi siya tama. Wakit ground. Gusto ko na. Di ba, kung ikaw lang sila kamakita doon? Ito na naman yun. Ako na, hindi ka daan. Pag naipit, pag nakadal ka muna. Tiga. Magturo ko, magturo trick ka. Tapos kung nadakot ka pang sabay ko. Ano? Gay durulagan. Durulagan ay. Sige, Jinsay. Yo. Okay. Kami masih bos. Kalau ni duo, ini ada, ini blood, ini O, pasurog mo ko yung kasurog. Wala kang kusikan. diba? Oh. Ini ang blood mo. Ay, ang kalabanin ko, surugan ko mo. Mga buko ko, ikaw mo yung narake. Surugan mo dahil mo, galat ka kayo. Magkadang sa kamuhan. Ay, punyos ka na. Sabay 3. Brooklyn, sabay 2. Good. Sabay 3 ka. Sabay Sa'yo. Action. Ano na dyan ba kung buwan? Ano na nila tulang ka? Ano, 1, tapos 2, 3. Turo 3. Tapos magkadakot mo. Do, lagyan ko ngay. Turo 3 lang. Ang dami niya ng turo 3 mo. Ako dito Ano daw. stop? Yan o. Dahil nakadaan ako. Okay. Inafter lang. Eh, paano nga niya? So yun, sa nagkano mga tao. Pero kasi ko bang buo? Kailan na ba? Depa. Yo. Nakalaglaw na si Noah na kalbo. Kunin natin ito. Ano, bigyan na, bumo. Magbalag ka sa kuya. Hindi na sila sa kuya. Magkatagod na nagtatagod ka sa pagkito. Ako panduwa. Ano, ito mo. Uy. Wala. Sabi ko, Ay ka. hindi ko ano wala ko. Sabi ko rin, Wala, doon. Kaya ako. Nung pumalag ka kay Isay Tama, papilan mo, may kapag pa ini sa lawas. Uy, sabi ko hindi. Wala skin. Ayun. Salamat ka, Tagalog. Nagpo, pagka nagsipas ano, bumalik ka ngayon sa kuya. Ano, Di talaga tayo. okay, ito. Sinong mo ito? No, bumalik ka ko. Sabay dream! Wag! Problem! Ako tayo rin, mas hindi ka maragbibubuo. Kapag na-dream mo ba rin, ano, buulan mo click, tapos
kanila sa ito sa ganito. Minsan sa inyo mo kayo po. Pag gusto mo katakot mo, mag-break na doon ako dito. Mag-break ka. Ano, buko? Bumalik ka ako. Maginig ka nga muna kung paano ko siya tulog. Bam! Ano pala, dilog. Log, dilog. Alin mo, pagkataga mo ba? Makatulad ka, mga harit ka sa ito, mabating ka mo. Easy, paalam. Paalam, pumunta ka na sa mood. Ikaw ba na wala na, nabawasan si Chan ko. Sabi ko lang po. Ano, bago ka mag-skills na. Ay, nawa ko no. Paano ko ba sila mo nakakasunod sa katalaw mo? Magtulag-tulag mo. Oo, hindi ka. Hindi ka mapalit sa mga ko. Eh, Mac, salog-sulutan, Mac. Hindi, magdudulag. Hindi ang mapadaog. Ayun, kasi di ako makagaling sa'yo mo. Hindi ka matuloy yan. Dirit na. Eh! Utang ina. Ah! Hello? Ano yung mag-patch? Ano, makapit pag-dito ka na. Oh, pangin na mo! Puta ka!
Nagkamang-kamang sa pinagsanali ako. Paano yung pagkakaan? Bulan mo? Ayun ang clock. Ano, mapalag ka na yan? Ikaw ka pumaga. Ala, sige bulan mo. Yun ano, clock. Ay, yung mga dito siguro. Pag nagadan ba galing? Pag inokta itong clock. Yan yung pagkasin. Quick daw, para siya. Pag nagadan mo ba galing? Ano mo pa sa master? Ano ba? Ito naman po ba isa na lang? Full guard yan po po. Ano, sabay kayo Ito mo, wilay mo yung paglalagay dito sa kapakan mo. Ito na naman yung sulok. Kapako ito. Kapapil lang. Nagapili pa ito mo yung magamit. Sige daw, daw. Pag natulog, sabay three, back, atras, pin. Kaya, ano, kaya, hindi ko pakasabon. Gusto ko tayo kasabon. Ano, muna pangaral mo, pero yung tunay na mo. Distance mo. Ikaw, panitiwan. Ikaw ba? Nagburap ko nga nung Ako mo. consideration. Para yun lang din ako sa resume. Kasi tama, maaaring mo pa. Balik ka na yan. Red, kailan na yan? Utang inang hayop kaya. Ano pa ako? Sige, Rene, ano pa ako? Ako ka na rin. Kami kakas-gas lang na mainom ka. Ano ba yun? Basta malay. Bakit mo? Malay, bigay siya nga rin yung buwan. Ito, binusak pa yung ngayon. Ay, bubula. Bubulan mo na ka. Tangay! Ganaan talaga ako. Ay, galo ka. Ano, di ba mabalik sa dito? Kuya, no, speaker ko sa ito. Yun, then, galing mo ko na tapos ko na. Ano, may kandira ko, din na, may kandira ko. Ay, ka, ilang tarapuan. Ay, Hindi, garpuan ka.
Like, puro pang-kermas, pang-sakit sleep, video, alam, kapila, ano yung nila? One. Pero kaya kung mula bago mag one, ano yung nila? One. May tulo three. Ako, tapos daw ko sa iyo. Ano ang? Short drinking. Okay. Okay ko yung ay doon ano ko calculate pag natrino. Ano? Kailangan Pang! Pang! sa club. Parang nila ako. Ah, buko! May na-iwan! Iwan. Iwan! Ay, po to. Diyan natin ka na ganyan. Pag nagadan mo rin, diretso ka sa club. Ano, sumalag ka ako. Ano, galang ako. Hindi mo pala na pala. Uy! Mama, tulos ako! Mga par! Mga par! Balos, balos. Ang dulo, par. Ito, taka, wala. Puta, ito. Yeah, yeah. Sige. Orlo po. Diba? Diba? Kung nagkada ng biga. Ulan! Magtilikas na tayo. Say tama yung magtilikas na. Uy! Hindi ako nakakapoy. Putang sila yung pala-drive sa tuloy. Bakit? Nabay mo. Uy, buhay ko yun. Buhay pa rin ako. Utang nila mo. Para. Ganito, ganito. Hindi kayo bubo. Alan! Sino ka ba niyo? Oh, hindi na, hindi na. Kumadyan. Pero, gusto mo. Mahina, pareho ka. Ito. Itong balik ko bubo. Ipalawag pa din sa pagkalo. Hindi ka. Dapat mo isipin ka. Uy! Hey, mamulang wala ka. Pag ano ba, ganay maging mo ganito rin. Ito na yung ako tuluan ka. Sige po, May basa dito. Ako po, ano yung pagkakas? Wala niyo pa kayo. Ito magsalusok na ito. Durugin ko na. Pag tuwan ka mo ng alay.
vloggers ka, ano yun yung bubo. Kung inakin, para doon nagtawag mo ba? Pagpak mo daw sa ito. Sige, ano to? Parang na. Ano? Ha? Pag naman to, kaya tapos ko na gusto ko sabay ko buwan ba? Pero, Atras. Hindi ka mag-queue. Atras ka. Tapos ko. siguro, buti, ito magtulog. Ano kayo kagatin mo niya? Bago to. Hello. Lang, Michio, dumaan ka sa ano? Hoy, balik ka sa amin dito. Ako mo rin. Ibawasan ko na para sa imo. Game, acceleration, aeroplane. Balik ka sa ako, Nikita. Wala na kaya sa'yo, burak ka. Iwan. Pero na dyan. Wait, kare. God can be good. Skip me. Wait, kare. Kung sino nga, gano'n ko. Hello, nakalat ng palaman na ito. Sila na kasaral. Hello, si evening. Sabay ko. Lord, bagaan mo mo, bulukin yung rat ng ano. Ay, nabuhay pa ako mo. Wala may queue. Bukaw niya yung sabay yung mama. Nini. Papa. For ano ba? Natanong, nakadungat sa tutor, papalita. Watch and learn kung paano madurog siya eh. Sinaya ang aking bugaw sa isip na diyaw na tama. Hindi ko na mo. Balik na po sa mga abay. Hindi ka. Gala ka naman tayo. Pero, ayan po, nandila ko po dalawa yan. Ayan po, pagpapairal na yan po. Ito nga yun. Action! Ito nga yun. Balik kaya din na. Action! Action na, action. Ayan po. Ayan po, tumatakbo na po yan. Ayan, nagusap na. Laki na yan, o. Ganun yun na yan isa. Ayan na. Bang, para si Spider-Man yan po. Inakot niya. Ano po masasabi mo? O, wala. Action! Action! Bang!
Why? Action! Oh, di ba nga? Na, ikaw ayaw. Ayun, ako na nakamagdadala. Action! Go! Go! Ako, ready. Go! Nurit, malabang ka pa sa kuya. Ano ka tumbawas? Kita, kita. Hindi ka na kayo magdalo sa sing. Pansin daw. Ay, ka. Hindi na rin ako mayaman. Go! Pag sino daw ay da. Siya pa ba sino? Finish it. Next na na rin. Finish it. Da, ikaw ako correct na tinatawag. Nalipat na. Nalipat na. Mariya na kali kong din yung ito. Nag-auto na sa kayo. Ano ba din eh? Ayun. Siya ko. Action! Ano kaya nga? Ano, action ko na nga rin ako. Action, ako so, director. Kasama yung pants ni director. Mama mo, papalit ka sa Tibay-tibay na daw siya rin. Ay, kaya na ito. Pag mapol ka rin, maglukso ka rin. Pero yan eh. Before mo sa panangat, dito na i-graphic, display. Oo, na walang pisuta na. Nabuntis ko ayaw. Pero, umalit ka sa kuya. Kaya, ano, parang kaya? So, nakamdat na ako. So, nakamdat ako paano mo yung gamit ng break? Ay, Paano mo yung gamit ng break? Gawin na siya din. Lat. Action! Ay, hindi ata may agad ko ni Blake. Kada pag nakakagalang ka. Lat. Wala ako. At pag-buraw ka ngayon ka, di ka sa ako makadilaan. Okay. Ay, go! Ano rin, makalag ka pa. Dito. Bangon. Nakadyo.
Ay, naayos na. Sunog ka. Balik sila na loob. Ako na bala sa loob. Kasi, no, ako naka-J. Sunog ka nga, yun mo. Durog, kay rak na. Nataga sa mga kanila. Oh, kaboy. Ano na rin? Ako, sunog mo. Ay, naka mo. Sabog. Doon, kailangan na yun. Barbie ka nga. Mag-phone ka pa ng mic. Dapat ka, pag narinig mo nito ko si Jeffrey, ginagawa ko ng ano. Okay, so, mag-phone ka dito. So, pala. Durog. Oy, tabang! Oy, kung doon na kamo dyan na duwa. Talagang kinakainit ang tulong iniyo. Talagang kinakainit ang tulong. Talagang gusto kang bersisyon yung nanduwa. Siyempre, mapalag na dyan, Rika. Boom! Ay, ano? Ano kayo ako? Ako, yan ang kayo ako. Sunod na rin, ha? Tama, Jerry. Dapat sunod na kalaman ka. Tutangin na nyo. Dito yung Gia ka. Dito yung Gia. Yan. Hindi nagbabasta-basta ipapatalit ko, Siyempre, mo sana. Hindi ako susunod. Susunod na ako mga. Magpataw ka rin, pataw ka. Kasi nasa ko. Mga tao. Kailangan pakiluwa. Ako, nagagawa na natin. Kaya mo ay patak sa inyo. Teka na lang ang buwan. Tre, taba, tre. Ugali na nga yun. Papaligid na ba si Jeffrey? Pero marami na. Sabi na mo ako nga yun. Uy, tignan ako. May magsuko. Tignan ako nga yun. Nabi ko noon. Para ka din ang hype ng ano. Buka nga yun. Mangulog ka. Sige. Yung yan, hindi ako magsisisi ako.
Karagada ng hayop na nito ano, ang bitang buhay. Alam mo naman, ang bitang buhay. Ano na sis? Paano yun? Eh, Dadaan. Mak, tabag daw, Mak. Mak. Baba na kayo, Mak. Palaman na niyo. yung pag nangat, makiyaman sila ba? Oy, grabe ka lang. Mak. Ay, yan ako kung natin na. Dog. Dad. Dog. Siya rin siya ako. Kita mo ikaw? Yan mo. Siya wala ka rin. Kagadan! Nagano ka? Utang nila mo. Nagano mo daw si Nakawakmak. Suro ka mga ayaw, bye. Yung nagano ko transform. Transform. Wala na respond so ayun naman. Dahil yung utang ng buhaw. Yung Oh! Puta ka, kisay na eh. Duduloy niyo. uy! Gadang ka sa akin, boy! Baka, Kung sige, duduloy niyo. Wala sige mga. Nangatid siya na.
Ganon. Ayos ka. Oo! Bakla, isulawas ka na! Bakla, isulawas ka na! Aba ko. Oo! Wala pala ka. Demo rin, demo. Demo, kaya mo siya na. Tama mo, maganda naman makapal. Oo, dumi sa likod. Dahil pagtagai. Susunod tayo. Biniki. Walang sakado na rin. President. Uy! Ulat. Kaya mo. Hindi ako matalo ako. Kaya kapitan si ano, ex-direct. Kaya tama na isang buo. Ano mo na-teach mo sa kanya Martin eh? Hindi. Paano ako mag-iwan? Paano sa ano, paano sa isa na, Ang gabi ah. Ano mo, B ka. B. O yan o. Hindi mo na, ngayon na daw ang nila. Oo. Ako yung pera. Kaya ako sa ngayon, nagka-arap na ako. ano, Imbes na ka mukhang tigagaladan, ang gusto talaga ako ngayon. Sige po. o kung nga, ako naman kita kay Kevin. Oo. Nakakulit! Sabi, namiss na. Ganda na napakaayos siya. Ganda ng muli kay Macdi. Oh, ayun. Tabang ka mo, Ray, tabang. Kaya si Fred. Kaya si Fred. Ganun mo na, ayun. Para, Hindi mo kaya ka na ito. Kalagkas ako. Naglabanan pa kaya ang duwa. Duwa. Sino ka martial art? Martial art. Tangina mo? Alam mo, parang malakas. Ako rin, malakas ako.
Ganon, si Red. Yun, di ba? Ganyan ako nakapagdala ng STDH, yung FHMD. Mamaw ang halitan. Pangalan? So, FHMD din, yun yung pagdala ng mga. Kaya nakakulay green. Kasi mga masayang pagkakas. At least ako, ma-start. Ang sa to. Restart mo siya. Ano na ba? Kaya ka na ba?
ma'am. Ha? Wala sa court. Ha? Sorry, ma'am. Huli ka ba sa ito? Tama na nga. Mas panahon ka na. Open sa to. Open mo sila ko din. Open nga na ako. Pwede naging box sa Iya. Iya. Yung bangsa. Nice, ma'am.
Napabagay sa akong mensahe.
Ang gina. Nanti ako nitip mo sana. Definitive. Buhay mo lang yung definitive. Bukin ko. Yung pula. Yung pula, yung pula. Dito mo ako makatanong sa mga. Ako manggiga, Iyo. hindi ka tulog.
Okay, bawal. Anong oras na ito? Wala pa, ano ba rin siya? Wala pa. Ano, face. Okay, ano ba yan?
Thank you.
pa natin sa pagkakas.
nagawa. Anong oras ah? 11:13.